Hello nga ko. So for today's ganap, meron nga tayong charity program. Actually, this is my fourth year for my birthday charity program. So abangan ang vlog na to kasama ang PWD at syempre yung mga staff, mga VK Nakshi, mga sangkabaklaan. So see you later! Kita na naman, balang po kapilantan eh. So, pasibahay po ako ibabaing Kapampangan and pang-apat, pang-apat na banwa. So, sana dakal pa, 100 years ne. Basta hanggang mag-vlog ko po, at chula rin PWD. Yan puso ko ne. Salamat ko po kang VK since tinya pong proyektong makanini para ka rin kalupatan pong memory kayo ng sitio Talabastagan po na. Sana po mag-enjoy kayo po ka rin inihanda na para kaya kayo. Ito mo po. Maganda pong ginagawa nila, ma'am. Makakatulong ka mga PWD, ma'am. Actually, ayaw mo nga in first charity na pong kaya katamong babaeng Kapampangan. Nung ako po magkamali, at suta na po kayong 4 times to 5 times na po mami charity. Kaya para po kayong birthday celebration na. Imbes na magtawuya, pati niya pa po outreach ka rin kaya beta mong PWD. So ayan, mga Mars and Pars, mayayari na naman po yung Kekatan Charity Program. Actually, again, it's our 4th year. And pasalamat ko po kare hanggang mag-support, especially to my family, kang Mami Lota, kang Pudra, and to all my family. Vicky Nakshi, yan po ka rin dating SK Council, ne? And of course, syempre, atsuya naman po nandun yung Bayong SK, SK Chairman JG Scott pare. And of course, ding tinanggap yung kakatang blessings din kakatang PWD'S. Again, sana po dakal tataas po pa more blessings. At yan, pasalamat ko rin po ka rin Ma'am Mia. I-flash talangan po kayong Facebook. And of course, I would like to thank my number 1 city councilor, kami pa Brands at your service. Ayan, thank you so much to City Councilor Brent Gonzalez, to Congressman Dong Gonzalez, and Board Member Micah Gonzalez. Thank you so much, and I'll see you very soon, BBM. I love you.